Karina lang ko. Karina lang magtawag mo. Wala ha, gusto na ng boyfriend. Di. Duplin. Sir? Bais na to, te. Kasi hindi ako na pwede ko na pwede sa'yo. Double po rin sila, te. Bais na to, sir. Ito sa kapet na double nila. Ito sa kasi. Asan? Kinababaw? Uy. Asa ka? Aman ta. Dili ta diri ang lang.
Pamilya kayo kasi sa linya sa bahay. Oh, namin grabe. Ay, po. Pinapon. Ganun. Ganun. Okay lang, sir. Lado is... Lado. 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 So, all without candles. Today, our main vocalist, kaya nagpaway ka din. Ah. Pwede ba ba yun? Pakita yung magbayad. Ingay kayo magbayad sa sponsor bayad. Double income. Butang naman yung mag-ads. Ano natin? Ato unahan dyan. Okay naman. Para lang rin. Sorry ka po sa mga. Dagi din na.
mo na naugibang